Patuloy naman na naghahatid ng panibagong pag-asa sa pagkatuto ang First Spouses League of Pangasinan sa programang Tawiran, Pamanang Kaalaman para sa Magandang Kinabukasan. Katunayan, nadagdagan pa ang 55 graduates ng programa mula sa Umingan, Pangasinan dahil natapos na rin ng 22 learners mula sa mga Tarem, Pangasinan ang programa. Ang mga ito sumailalim sa Functional Literacy Program na naglalayong maturuan ang mga bata na magbasa, magsulat at matuto ng magandang asal. Matatandaan na nanguna ang bayan ng mga Tarem sa may pinakamaraming bilang ng out-of-school youth sa probinsya ng Pangasinan na may 4,697 na mga kabataan na sinundan naman ng bayan ng Umingan na may 1,707. Umaasa ang First Spouses League of Pangasinan sa pangunguna ni FSLP Chairperson Maan Tuason Gico na marami pang mga kabataan sa Pangasinan ang maabot ng programa dahil naniniwala silang sa tulong ng edukasyon na isang pamana ay maabot ng mga bata ang kanilang mga pangarap. Jose Robert Inventor, RNG News.